Romualdez is a member of Lakas, but he is also a very avid supporter of President Duterte. So, suportado natin lahat ng mga tumutulong at sumusuporta sa President. But at this early, lahat nung sinasabi nila na tutulong sila para matulak yung pagbabago na piniramis ng administration ni President Duterte, ay tinutulungan din natin. Wala dahil lahat naman sila nagsabi susuporta sila sa kung ano yung direksyon ni President Duterte, which is a direction of positive change. Pinaka the best time yun na mag-disoryata about speakership is pagkahuman sa election.